Ayan, Senator Bongbong Marcos, sir. Maganda umaga po. Naimbang bigat ninyo, Apo Senador. Bigat, Apo Deo. Good morning to you and to everyone. Ayan, abay, una-una po kumusta na po kayo na ngayon po ay nag-negative na pala kayo sa COVID-19, Senator Marcos, sir? Ang katotohanan yan, for the last siguro mga 3 linggo na, ang pakiramdam ko medyo maayos na. Pero siyempre, may nararamdaman pa rin sa baga. But ang pakiramdam ko nga okay na, pero panay pa rin ang positive ko. Hala? Kaya well, I took a test nung last month. Opo. Nag-positive. Sabi nila magantay ka muna. At para mawala lahat talaga yung sakit sa katawan mo. So finally, nung 27 of last month saka 29, kinunan ulit ako, lumabas negative. So sa awa ng Diyos, nakaraos din tayo. Ayan. Parang ang base yung nakarecover, Senator. Ayan, ang tanong po dito may gamot o food supplement ba kayong iniinom kaya mabilis po ang inyong recovery, Senator? Well, actually, nagsimula ito May, March, first week of March, second week of March, kaya nakakulong ako dito sa kwarto ko ng mga magdadalawang linggo na. Pero akala ko nga masyadong matagal, pero nung napabalitaan ko yung mga kaso ng mga iba, mukhang normal lang pala yun. Hindi pala matagal, ganun talaga. Ganun katagal talaga makapag-recover. Yun sa ginawa, mukhang tama lahat ng gamot kasi nung there was at one point hindi nga ako makahinga, so tumakbo ako sa ER. Opo. Nung nandun ako, binigyan ako ng maraming gamot. Binigyan ako ng oxygen. Pero yung mga gamot, yun lang, basta tininom ko yung mga gamot nila. Hindi naman ako na ospital. Wala ako sa bahay. Ngayon, syempre, marami tayong mga kaibigan, may pinapadala, lalo na yung mga Chinese medicine. Opo. At I have to say na meron mga dalawang iba't ibang klaseng medicine. Chinese medicine. Pinadala sa akin. Sabi ng mga Chinese doctors, okay lang. So, and mukhang nakatulong din. So, talaga? meron pa nag-o-offer, may nagbigay ng siya, may nagbigay ng so, sinusubo. Sabi ko hindi magbigay ng problema doon sa ibang gamot. Di okay lang. So sabi naman ng doktor, okay lang. So lahat yan sinusubukan ko dahil masama ang pakiramdam ko. Siyempre pagka I will try anything para gumaling. Siyempre pagka may sakit ka, Senator, lahat gusto mong subukan. Parang si AFP Chief of Staff General Filimona Santos, di ba? Parang gumamit din yata ng Chinese medicine at nag-request pa dun sa Chinese ambassador dito sa atin. Well, talagang nung sa umpisa, wala tayong importation noon. Kaya ang hirap makahanap lalo na yung mga medyo hindi kilala na Chinese na tawag traditional Chinese medicine, mga TCM. Opo. Pero habang tumagal ang panahon, dumami naman. But I have to say, ang talagang nagpagaling sa akin, yun talagang tumulong yun yung medyo nakatayo na ako, nakakalakad na ako. That's when I started yung mga TCM. Pero siyempre yung ginawa sa akin sa ospital ay sinundan ko lang lahat ng ginawa nila. Opo. At talagang doon akong gumaling. Ngayon, after all the research na lumabas, mukhang tama naman yung kanilang ginawa. Kaya nagpapasalamat ako. Napakaswerte ko. Napakagaling ng aking mga carer, mga doktor, yung mga nurse, yung mga techmed. Although hindi ako na ospital, dito lang ako sa bahay. Ang balita po dinala daw ko sa Singapore, sakay daw sa jet ni Manong Chavit Singson. Gulat ko nga. Yun ang unang balita. At kaya sabi ng mga iba, magpakita ka na nandito ka sa Pilipinas. Kaya nagulat nga ako, paano ngayon yun? Paano mangyari yun? Pero siguro, yan ang nakita natin dito sa COVID. Ang daming fake news. Ngayon na ako nakakita ng ganito marami na fake news na mukhang totoo. Na paniniwalaan naman ng tao. Kawawa naman, hindi nakakatulong. Tapos, nakakagulo pa sa mga healthcare workers, mga frontliner natin na
nakasalang sa talagang sa peligro. Kawawa naman itong mga ito, pero tatapang. Walang tigil ang kanilang trabaho. Eh, may balita pang chismis sa social media na kayo ay pumanaw na raw. Oo nga. Nung una ko nabalitaan yun, medyo masama pa yung pakiramdam ko. Pero nung medyo ko malinaw, sabi ko, hindi marunong mag-isip itong nagkalat ng chismis na yun. Dahil lilitaw ako eh. Opo. Teka muna. Nagsinungaling sila. Teka muna, Senator. Pakishare nga yung ginawa ninyo, ginawa ng doktor sa inyo para may idea din po yung mga kababayan nating pasyente ng COVID-19. Well, talaga naman, kagaya ng nangyari sa akin, galing nga ako sa Europe at pag uwi ko rito, may nararamdaman ako. That was mga end of the second week ng Marso. Naramdaman ko masama na. So, pero siyempre nababalitaan ko na yung COVID, pero sinasabi na parang trangkaso lang. Eh ang feeling ko, parang trangkaso lang. So sabi ko, hindi, kayang-kaya kong gamutin to. Sanay ako maggamot ng trangkaso. So the usual fluids, paracetamol, ganun. Sabi, Tylenol lang ito, kuha na ito. Pero habang tumatagal, hindi talaga ako gumagaling. Yung lagnat ko hindi bumababa. Yung lahat ng simptomas, paubo-ubo pa rin ako. Lahat ng simptomas nasa akin. At hindi talaga gumagaling, hindi nakukuha dun sa gamot ko. Pero sabi ko, siguro matagal lang ito. After isang one day, talagang nahirapan na akong huminga. Sabi ko, ibang klase na ito. At kailangan ko na siguro magpatingin. Tumakbo ako sa ER, sa emergency room. Tinignan ako, binigyan na kaagad ako ng oxygen, tinignan ako ng dugo. Tapos binigyan ako ng gamot. So dahan-dahan pero nakikita ko kasi sa ER ang daming tao. Wow, talaga? Sabi ko ginagamit ko itong kama, yung iba talagang kung nakahiga na, hindi na talaga makagalaw, hindi na makapagsalita. Kaya sabi ko siguro kaya naman ako pang gagamit itong kamang ito. Tinanong ko sa doktor, sabi niya, meron ka pa bang gagawin sa akin? Meron ka bang pa-x-ray pa, pa-CT scan, o kung ano? Kasi kung wala na, uwi na ako. Bigay mo na lang sa akin yung gamot ko, kung ano yung dapat kong gawin. Uwi na ako. Sabi niya, kasi sabi palagay ko wala namang kama dyan, wala nang ICU. So sabi niya, sige, okay naman. So yun ang ginawa ko, umuwi na ako, tapos mula na nandito na ako sa bahay, hindi lang sa kwarto. Doon na kayo nagpagaling, nagpalakas. Ininom ko lang yung gamot nila, at nag-oxygen ako. Dahan-dahan gumaling. Pero ang tagal mawala sa katawan yung mismong virus. Ano siya, nanghihina kayo, inuubo, parang hinahapo, hirap huminga? Ganun ba ang nararamdaman? Ang talagang pinakamabigat na naramdaman ko after nung mga flu symptoms, yung lagnat ko nawawala na, yung nagkakaroon na ako ng gana kasi talagang wala kang, parang lahat ng pagkain mo may buhangin. Talaga? Oo, talagang mamamayat ka eh. Iba yung effect. So, iba yung panlasa. Walang lasa? Oo. Wow. Walang lasa. Nung binigyan ako minsan ng orange juice, pag inim ko sabi ko, lasang tsaa. Paano nangyari yun? Nakakapanibago. Pero pinipilit ko yung sarili ko. Alam ko, kailangan kong kumain. Pero mahirap talaga, kaya namayat din ako ng gusto. Pero after a while, nawala na yung mga symptoms. Pero yung sa baga, mabigat ang tama sa baga. Ngayon, I am an asthmatic, kaya baka mas sa akin, mas malakas ang tama sa akin. But talagang doon pumupunta yung COVID. At talagang inaatake talaga yung baga. Kaya napakahirap. Kaya matagal gumaling. Pinapaliwanag sa akin ng doktor ko na para sa yung doktor ko para sa baga. Sabi niya,
yung sinisira na cells doon sa loob ng baga mo ng COVID, yun yung mga cells na nagre-repair ng damaged cells doon sa loob ng lungs mo. Oh. Kaya matagal matagal gumaling. Pero hindi na bali lahat yun. Hanggang ngayon, ako buhay. Pero Senator, ngayon isa pa rin sa pinakaswerte na tao sa buong mundo. ayan Senator Marcos, ayan ngayong nag-negative na ka dun sa confirmatory test. Ayan, may balak ba kayong mag-donate ng plasma para sa mga pasyente ng COVID-19? Ganyan din ang balak ni Senator Angara. Ang totoo, matagal na akong nag-ano sa PGH at saka sa St. Luke's kasi yung una ko nabalitaan yan, yung sa PGH, so nagtawag ako, sabi nila, antayin muna natin yung negative mo. Yung sa St. Luke's, yung tumitingin sa aking doktor dun, sinabi niya, huwag mong kalimutan na pagka gumaling ka na, mag-donate ka kasi magagamit yung plasma. Yes, sir. So mula nung nagka-negative ako, kinakontak ko na sila. At kung paano gagawin, saan pupunta. Meron din akong tinitignan, marami rin palang, hindi lang pala dito sa Maynila ginagawa yan. So, tinitignan ko kung ano yung mga programa para, basta siyempre, gusto ko naman makatulong yung mga ospital na nagsalba sa akin, siyempre, kung ano yung magagawa ko para tumulong sa kanila. At yung mga may sakit, sana, napakaganda sana kung yung pagbigay mo ng dugo o pagbigay mo ng plasma makatulong sa ibang pasyente. That would be a real silver lining dito sa nangyari. At dahil sa nangyari sa inyo ay nagpaabot daw kayo ng mga tulong sa mga ospital dito sa Metro Manila, Senator Marcos, sir. Well, sumusubok kami at habang nung medyo nakakatawag na ako, nakakapag-operate na ako ng kaunti, instinct naman yan paano ito, tapos nakikita ko yung nangyayari sa frontliner. At siyempre very grateful ako dyan sa mga healthcare workers dahil wala ka namang masabi kung sa kanilang ginagawa. Sinasabi ko nga napakatapang nila, alam na nga nilang yung gamit nila hindi perfect. Medyo tagpi-tagpi na pero sige pa rin. Hindi nila mabitawan yung kanilang mga pasyente. Yung pinaka, naapektuhan nga daw sila mentally. Kasi parang namimili na sila kung sinong mamamatay, sinong mabubuhay. Masyadong namang mabigat para ibigay sa isang tao. Tapos walang pahinga. Tapos kuminsan yung mga kasamahan nila, nagkakasakit din. Yung iba, pumapanaw, namamatay. Hindi ko maisip kung anong klaseng tapang ang mga tao ginagawa. Dedication and the courage is remarkable. Nakakalungkot. Anyway, Senator Marcos, napag-usapan natin ng fake news. Ayan, sa social media. Ayan, ano ba ito? Totoo ba ito o fake news yung nagpapanggap na kapatid nyo raw, itong Francis Leo Marcos? Marami yan. Maraming ganyan. Kung ano-ano mga sinasabi. At wala, palagay ko. Marami dyan, basta gusto lang magpasikat. Iba, gustong, iba-ibang mga pero marami yan, mula pa nung bumalik kami nung 91, dami-daming ganyan, dami nagrereklamo sa amin. Mga foundation, mga sa bawat kasahan sa Pilipinas, matuto na tayo ng mga tao. Huwag kayo maniwala dyan sa ganyan. At bigla na lang, mga bigla na lang lumabas na hindi mo naman malaman kung saan galing. So, wala. One of many yan. Wala nang katapusan yung mga ganyang klase. Pero nagtatanggap ng kung ano-ano. Pero ibang pakulo nitong Francis Leo Marcos, Senator Marcos, sir, dahil ito daw mayaman at sa kanya daw kayo humingi ng pera. Maging ang dating First Lady Imelda Marcos. Sige, kung gano'n ang paniwala na, wala tayo magagawa. Pero siguro naman alam ng tao yan. Hindi lang kagaya na sabi ko, madami yan. Almost, kagaya sabi ko, mula nung nakauwi kami, nandiyan na yung mga yan. Kasi pinawarningan lang namin yung tao.
Basta yung yung mga nagsasabing mga kamag-anak namin, hindi namin mga kamag-anak yan. At ngayon lang namin nakita yung mga yan. So, huwag kayo masyado maniwala dyan sa mga ganyan. Mapa. Okay, Senator Marcos, sir. Ayan, maraming salamat po at congrats ha, kayo yung nakarecover dito sa sakit yung COVID-19. Maraming salamat. Thank you, Deo. Thank you very much po. At pasalamat din ako sa lahat ng nagpadala ng kanilang mga pag-aalala at saka pati na yung mga gamot, yung mga kung ano-ano. At all their concern and all their prayers, ako'y nagpapasalamat. Ako, kumbinsido ako, malaking naitulong yan sa aking paggaling. Senator, yes. Senator, may pahabol na tanong. Ano daw pangalan ng Chinese medicine na maaring nakatulong sa inyong paggaling? Ay, nako, ayokong... Maraming kumakalat ngayon. Pero merong isa na para sa lungs. Hindi ko alam kasi itong... may kahon ako dito pero puro Chinese. Chinese character. Oo, pero yun ang pinaka-common na ngayon. Pero ayoko mag-recommend dahil hindi naman ako doktor. Yes, sir. Yes, pero sir. Nakakatulong din. Nakakatulong. Hindi kagaya siyempre ng malalakas na gamot. Pero marami ring nakakatulong. So, pati na yung ating mga western type medicine na doktor, tanggap naman nila na merong na itutulong. In fact, some of the best doctors now, yung kanilang binibigay sa pasyente, meron yung western medicine, meron din yung alternative or Chinese or traditional medicine. Ayun. Na iba na yung paggamot ngayon. Opo. Puntahan ninyo yung inyong mga doktor, alam nila yan. Okay. Okay, Apo, maraming salamat Diyos again, Mr. Senator, sir. Thank you very much. Thank you very much. Welcome, sir. Mga kaibigan, dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr.